ka na lang, akin ka na lang. Giliw, huwag mo sanang isipin. O, di mo kaya remix. Ay. Saktong-sakto kapag kaganitong, ano bang date ngayon? Ayun, Tuesday. Ano ba yung mga bagay na gusto mong angkinin? Yung mga bagay na ang tagal-tagal mo ng pinlano, tagal-tagal mo ng pinangarap, pero hanggang ngayon, wala pa rin. Tingnan mo nga yung katabi mo. Isa ba yan sa mga itsura na gustong-gusto mo sanang maging jowa, pero hanggang ngayon, hindi pa rin natutupad? Ay, saktong-sakto, baka mamaya yung kakatabi niyong dalawa dyan, baka mamaya kayo talaga ang meant to be for each other. Ngitian mo nga. Sige na, ngitian mo na, wag ka nang mahiya. Kapag ganito yung maulan ha, masarap pag may mausap, may kausap, may kakapihan. Sige na nga, papakilala na nga ako. It's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo, your daldalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Trip ko munang kumustahin ang lahat ng mga bumabiyahe at ang lahat ng mga masasarapang upo. Diyan sa MRT, hello! Kumaway kayo, nakikita kayo sa CCTV. Ayan, itaas mo ang iyong kamay, kaliwat kanan, pero may putok, wag mo nang itaas. Parang awa mo na, please lang. Anyway, ako pang inyong makakasama, makakadaldalan. Mula 3 to 6 p.m. yan, dito po sa programang Love Trip. Kung saan medyo good vibes lang. Ayaw natin ng mga stress-stress sa mundo. Lalo na pag ganitong oras, ang sarap-sarap na ng tulog ng katabi mo. Pakikulbet. Pakisabi, uy, andyan na si Maratoni, yung mukhang artista sa Labrador. Yung walang ginawa kundi tumakbo. Sige nga, bago ang lahat, eto na. Alam ko iniintay mo talaga to eh. Oo, kapag ganitong mga oras, masarap munang mag-stretch-stretch kahit kaunti. Lalo na kapag ang tagal-tagal mo nang bumabiyahe, kanina ka pa, overwork ka na, bi. Grabe na yung overwork mo. Bakit? Sakto ba yung sa sahod? O yung iba, thank you po. O pagka mga ganyan, ito na, perfect na ang breathing exercises. Sige, nasabayan mo na ako. Very, very quick lang. Breathe in. And breathe out. Ayusin, wag naman may mga kung ano-anong sound effects. Isa pa, breathe in. And breathe out. Ay, sarap. Straight body. Trippy, breathe in. And breathe out. Ay, kay sarap. Lalo na kapag ganito yung mga tugtugan, kayo naman talaga mapapagod vibes. Here's another song brought to you by Zach Tabudlo, entitled Gusto. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1, Metro's